Nikon Leo. Signana. Lipstick sa ko kay Ricky Kumabin. Ano ba eh? Wala. Bos, nagabi, lagi baik ka na. Salamat kayo, naragin Lord. Abdahin na ako. Salamat kayo. Sige ko, balik-balik. Hindi mo na ikaw suli-suli. Bata-bata. Karena pasangan ni mga notes. Ay, so, nanya cellphone eh. Karena kagak kita nih udah habis. Kita ada orang yang kalah katapusan. Paling mana balik? Sekarang masih ipunta ko sa ada staff mayor ini sa pinsan. Yung gusto ko dyan tabangan, so kung may katabangan ito. Kita ka ko dito, nagda akong i-reply sa amin. Ha? Ito na, itong domingo, tanong ko. Ito, pagdandong college ba rin? Ako pa sa mga alam. Ang Albert lagi din. Ito ang buwan. Amigo si Senado Carlos. Oo. Nakakita sa buong vlog. Siya ako ng linggo. Kung hindi ko nakita. Eh, ninis mo siya. Sumbuhan ko si Ninis. Kaya lagi si Mayor, nililipat ko ba? Gusto yung babang niya? Basta nakakawa sa Sinsan. Kaya, diri man ko pagagawan. Permis. O mo to ko bibili ako sa ba? Makita na. O na ako kay ganyan balik ko. Ipis akong ginili na pa ng notes. Ano niya? Sa lagi rin pa si kaya nga, gusto ba yan? Gusto ba ka na muli? Gusto ko na pag-uwi. Kaya gusto natin yan. Kaya nga, dipindi lagi ni pagkakitaan na ako. Di kami sa ganda ko i-upload sa Facebook. Kaya nga, dalang matama ko sa kung hindi tabo ni mga mga bisa. Sunod na kayo. Sunod na kayo. Sunod na kayo. Kaya kayo bro, kayo ka pag-uwi. 130 kilometers. Nga, kaya. Oo, hindi ko nagkatrabaho sa akin. Ay, kaya naman mo yatong buha sa NBA. Kaya natin yung kaya ko. Sa'yo mo na ho. Ipin mo yun, maganda. Eh, ito naman ito. Ito ko na. Wala pang napakasawa. Wala ka kasawa. Hindi naman. Ingon ko sila. Bugang kasawa nga pa rin kasawa niya. Lain niya itong vlog kayo. Ano ka na itong vlog at itong lain mo? Vlog mo. Mga ang ganang. Bugang kasawa. So, kami na po. Nag-business.
sige, minsan lang Carlos. Classmate ko sa high school. Kanya, ay kung naman tawag na ginamit. Kasadyan siya nagkikasahin. Ako na tawag gabi. Bakit? Kaya sabi ako sa dagang kayo na concern ninyo, dagang kayo na concern. Dagang kayo concern ninyo, dagang kayo na ano, iba. Sige, balik dito. At ito pa po nito, balik. Ako yung mga Nagkami pagkabismo ko na. Kasi kung mga gyapon itong kan, Albert Martinez. Jayos, punya kalau ada Facebook tuh saya ada penajam bisa ya tak masuk dulu apa mana penajam bisa 2 million views na ba ako 2 million views na at wah ako magkano to ha wah lang ibaw. So yung saman, okay rin ka din nila. Diba gusto muli lang kinsan, sa Brantong saman. Kaya naman, setelah mo naman ako ito si Carlos. Ikatopsa, niya yung balik ko. Bye Carlos, Albert Sterling, nakita ni Jeremy ni Albert. Salamat tayo kayo, huwag may pabutag, galas 10 ka. Galas 10 ka po, balik ka. Unya, yan ako yung number niya, ako na ihatag niya mo, tawagan ko niya. Tawagan ako sa niya. Mayor Lorelei Pacquiao, ma'am. Nakita rin ni Albert niya, kanang, okay naman ko na siya dire. Ako ang pagkatanaw, gusto siya muli. Okay naman siya, gusto siya muli. Kasi ano yung iba ko din. Walang pagkaon. Sa goberno. Aso na goberno nagsuportar niya magdala. Ang yalang ang igdaan, malang dili sa sebuah. Okay. Dapat yan, hingawa lagi. Dapat yan hingawa. Naluwi ni ko ba nga nakakadali. Nga ano ba, nagpanagana nag-aris ka ng panadak eh. Mga Spain na. Magawa na. Hadlog na galing uban, waris ka na dati. Mahumli yung buwan sila. Di magon magpariya ang sitwasyon may gala. Siya na-depress na siya, depression. Nag-negosyo rin siya sa una buwan. Kasi negosyo ba rin. Kaya natawag na siya. Personal, jadi okay lang sa personal, di lang doon ka. Lagi, sinsa na sa tayo. Dunia kay wagi ko magdahong ng viral to niya. Dagan ko ng kanton niya. Dagan kita katawa na gusto. Di pa mali kayo pupunta sa inyo. Kanang sa hitabo nga nung na-homeless ka. Nana ba? Niya. Antog lang ang staff sa mayor. Nakikita mo, ang ipabahan mayor si Pacquiao, ayaw ni Manny Pacquiao, kailangan sulit ka. Kailangan Manny Pacquiao. O bayaw niya, mayor sa Jinsan. Asa di ka dapitas Jinsan? Puro malakas.
Puro malakas. Unsa pila edad nimo pag-ari nimo? Ah, 15. Ang puro malakas mo ito. yeah, bro. Kaya malakas. Ano yun? Third state. Third Street. Kinsan yun. Bang, sabay lang nakatama na. Babay, hilang na ito. Yan, isa ko nakita ako sa importana nila. So, ang sabay ako ikaw yung relay. Bakta, tinanong bakta. Yeah. Pero para sa pagkaon, may problema. So, may problema sa pagkaon, may hilang na ang kaidahan, kapuyan. Kapuyan ba? Sino naman? Pila nagagawa pa nga ako? Asa pa tayo mag-iwan ko nga abot ng tao sa government. Ito itong gabayan ng mga housing. Katong kaya na katong minuto ba? Itanong ko yung hindi ka nga nakagulat na ako sa government tawag. Walang sa housing. Housing at saka sa center. yeah. Kanang winter yun. Kung winter yun, ato ka sa center. Ano yun na? So, ano na kung iban sa mga concerned citizen na pagkira-kadriya talagay ulat na ilan sa government, ilang support. Parang may galit. Di ko po sa bagong panguntahan natin. Kasi na yung mga panguntahan na, balik. Wala na kung panguntahan na rin ka. Okay na ako ikaw yung mga si Albert Abawan. Albert Matigas na. Binungin. Augustin ito. Albert Agustin Abawan na binungin. Puro malakas sa third state sa Quezon. Pero bago mag-aral ng dito, nakita rin niya. Kapabuhay na to. Kapabuhay na magalis dito. Punta na lang minimo. Si Carlos. Yeah, pagkaon naman, nagkumunap na ka. Okay, kailangan ko password. Okay, bilhin ko. Pero bibilin kasi nga si Katupan na iba. Ilan ako 15. Sige na tagnan. So, balik mo rin. Ang sa mga progress gani, alin na ba? Okay mo, punta kami na. Punta kami na sa dito kami. Kasi kaya niya, pero salamat na. Mabili pa ka lang niya, mabili ka na ba? 2 million views. Sa Facebook, asa rin pa. Hindi mo, dugay ko na pag-vlog niya. Sige lang, basta. Kunya, gusto ka rin. Gusto ka rin. Ada kita punya. Kita. Sekarang ini sungai apa ya? Cuma nanti tahun tahun dua setengah, dua setengah.
Dito. Okay. Yan, okay na.